This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Renly, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. DJ Magic Man.
Kaka, mas sweet pa yan. Pinaglayo, baka upang pagtibayin ang hindi na mabigo. Hawak kamay na kinaputan ng pangakong binuo na kailan may di pa pagpinag sa tuksong mapangbuyo, mapaglaro, subakala. Susubukin mo tatat makasiguro lang na tayong dalawa'y tinadhana. Kakayanin ang lahat, mapatunayan lang pagmamahal ko lagi sa'yo ay tapat. Malayo man ating pagkitan sa ngayon, huwag umiyak sapagkat magkakaya kapag muli yan ang tiyak. Palagi kang inaalala sa mandalhin ng yapak ng aking mga paa, mananatili ang galak na muli kang makagkalat na tikan. Magkasapang susulitin ang papilugan ng buwan sa aking pagbabalik. Sabay natin dudugtungan ng ating kwento ng pag-ibig na ating sinimula. Arak music na, tuyog man bang girahan namun pa? Mga araw at gabi na hindi kita katabi, nakakapanibago di alam kung paano. Ano kung makakayanan na hindi kita kasama, ang distansya natin ay napakalayo. Ano kung makakatayo, kung pakita natin libo-libo na espasyo. Matagal pa nga siguro na luminaw ang malabo, na ikaw ay makasama ka, asa kapila ang magkayo. Pero kahit na ganon pa man, makatandaan palagi na andito lang ako. Sa'yo nag-aantay na kaabang, sa muli mo pabalik kahit malayo man. At yung pagitan, ang puputangin kong ipapapraon sa iyo. Iwanan ang gusto na pagmamahal, bumakilometro at wat sa isa't isa sa aking puso ay mananatili. Malayo man, mahalaking mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Basta NBC boys. DJ Magic Man. Arak music na, tuyog man bang girahan namun pa? Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot ta. Bayle lang, wala gamo ah. The public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagid ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, birada. 3, DJ Magic Man, exclusive remix. Baby girl, baby. Andar gusto namin $2 in kwata. DJ Magic Man, exclusive remix. Lairos po sa telepono, problem, desko, te balkon. Čo sa Facebook, ikay kung tatang florong kamiyon. Cheers, kanta siya, kukitara man. Lakang i-charge musprache, may spot ang Panama. Panama, may spot. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your #1 choice. Ilocos best. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your #1 choice. Ilocos best. DJ Crossfire.
DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso the third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the third on the mix. Ginaduyan ko rason ko ba? DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso the third. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. From #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, DJ Vic Donoso the third. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on Non-Stop Online Disco Party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso the third. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. DJ Gibbs. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 7:52 in the evening. Sa kita mga evening, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa aton today's edition sa aton Dance Party Mixes.
Exclusive only on DMC Net Radio FM, the one and only Dance Mix channel diri sa Dumangas. Okay, kag sa mga kagrupo naton, mga party nga nagapulupan yapon subong, sagid ka maid-ad nga evening sa inyo tanan. Kumusta ato ng panyapon? May sudan makita da? Okay, hopefully yung tanan nagakaon sang maayo, no? So, kung ano man ang ara sa aton nga lamisa, pasalamatan na lang naton kay Lord. Ang importante nga nagakaon kita. So kung ano man ang masarangan nato sa atong sweldo, amo na ani aton kaunon. Actually hindi man dapat magkaon sang damo. Labi na gid kon medyo ara ka na bla sa saktuhan nga edad, no? Kaya mga tao nga mga palakaon, syempre nag-accumulate ang ilang mga fats, mga other substances nga later on may problema na sa inyong alawas, no? Kaya later on magataas ang inyong sugar, magataas ang inyong salt, salt. Magataas ang mga cholesterol dira, no? Kag maproblema naman kamo kung paano inapanubuon. Mga SGPT, napagina ng mga ginapang lab sa dugo. Okay, so basi welcome na mo brown sa mga gabi na so malingaw-lingaw kita. Today is May 21, 2024. Kag syempre, para na kita sa ika-third week sa aton nga bulan. Kag pila na gila ka mga inadlaw na makagabayaan naman nato ang May. Ang May nga bulan nga kung kaisa hindi sigurado kay may it happen, may it not. Okay, sa mga estudyante naton, mga learners nato sa elementary, so advanced happy graduation sa inyo, no? So mag-start ang graduation sa I think sa 28 down to 31. Kami sa may Sapaw Elementary School, sa 31 kami. Sigurado gid mamiss ako sa akon yung mga dumulos nga kabataan. Okay, so klaro sa mga estudyante nga nakatutok sa mga gabi, no? Kaya nagtamo makamo sa teacher nyo. Okay, una ko nakita kayo na nagtamo sa akon si Trix de Faye. Okay, salamat with Trix de Faye all the way from Barangay Sapaw, Dumangas. Ang akon nga cute kag syempre gwapa nga estudyante. Hi sir, good day. Okay, please an evening na sa imo kag just enjoy sa pagpamati. So first time ako nang nagtamo sa akon yung Facebook live. Okay, thank you so much sa pagtamo. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Okay din araman si Johan Jean de Vera, ang ako niya estudyante nga very talented kay nga maayo ni siya mag-drawing. Maayo mag-kuris-kuris. Yan ang ako niya artist sa ako niya kwarto. Okay, thank you so much kay Johan Jean de Vera all the way from Sitio Naluyan, Barangay Sapaw, Dumangas. Salamat kayo sa pagtamwa. Pa-shoutout gali sir. Okay, ara na. Okay, salamat kay Yuan Jean de Vera. Of course, naman kayo na si John Carlos Drilon. Mga cute ka mga estudyante. Salamat sa pagtama. Pa-shoutout naman ko gali sir. Okay, ara na shoutout. Napangagada ito mga classmates yung magtama sa akong di, no? Kaya daw amo naman lang yung time nga makachika-chika kita kay graduate na kamo. Okay, so advance happy graduation sa inyo tanan. Mga learners all over Western Visayas, sa Iloilo kay bilog nga Pilipinas. Okay, so gusto mong pa-shoutout siyempre same as usual aton nga routine ibutang sa dalom. Ang ako nga shoutout wala sang bayad. Ang inyo lang bayad i-share ako nga Facebook live. Okay, para damo makita, no? Basta gusto niyo magbayad ako nga GCash 0906096189. Kaliwat ako nga GCash 0906096189. So wala nakaka-catch up. Siyempre, mahina ang madulunggan, pwede ka maka-PM sa akon. Kung wala ka mo sa nagbayad, siyempre, i-share na ako nga Facebook live. Okay na. Okay, so basta may mga celebration sa mga gabi, sa mga adlaw, so may mga kasal, debut, may mga birthdays, mga anniversary, then fiesta. Kagibin sa mga pagbulagay, basta bala nagbulagay ka mo sa mga nobya kang nobyo. Kaya gusto may palawag sa mga bilog ng kalibutan, libre ka naman sa ibutang sa dalom kay basahon ko. Kaya gilawag ko sa bilog nga kalibutan, libre ka na subong nga adlaw. Okay, ito na nga mga okasyon na pira lang sa lubong. Ang hindi ko lang pwede malawag ang lubong, ha? Sa iba, bala good time nyo ko bala. Basta bala ipalawag nyo bala. Buwi pa, nagalagaw-lagaw pa. Ato pa sa 7-Eleven, pang-smoothies. Okay, so pag formal kita, ha? Hindi pwede magbutang sang lubong. Ang ato ng lawagon, mga buhi. Mga buhi nga nagapanipa. Okay, si Rihanna may Villa raman ako nga cute nga estudyante nga taga sa Paman. Okay, salamat sa akong mga estudyante nga nagatamo sa akong subong gabi. Okay, sa mga bago lang ginakatamo sa akong yung Facebook Live. So, nag-broadcast ito live from Dumangas, Iloilo, Philippines.
ang DMC and Net Radio FM's the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Kag siyempre kami ang official Net Radio sang Dumangas Mix Club. Social ang mga taga Dumangas, my Net Radio FM. Okay, sang una ito mga stasyon. Common nga mabatian nato sa radyo na. Pero subong very common, very obvious na, kag common, ordinary. Nga na kita sa mga live stream, no? Kaya high-tech na kita. Ang una nga, sang una iya nga mga radyo. So mamati ka mo sa radyo, ini yung gan makita naghambal. Pero subong nga high-tech na kahit through internet, kaya sa ato ni mga gadget. Makita natin we're on clear and digital audio. Nga tama ka. Baskog, bisan nila ka mga party sa kalibutan subong. Makapamati ka mo sa akon nga audiocast, no? Babatian kita sa bulan. Even sa bituon, mga sityo sang bakong. Okay, kag mabatian kita siyempre sa bilog nga Dumangas, sa 45 ka mga barangays. Kag sa bilog nga Iloilo, kag sa bilog nga Western Visayas, kag siyempre bilog nga Pilipinas, kag siyempre bilog nga kalibutan by our Facebook Live. Kag may ara kita siyempre nga replay sa akon nga YouTube channel, social, di ba? Pag mabasahan ka mo dili karon, siyempre mabasahan na ka mo sa nga kalibutan. Sa akon yung YouTube channel kay naka-replay ato program sa YouTube channel. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, acknowledge ko nakatutok sa akon sa mga gabi kay nauna ko nakakita ang akon nga iyado nga Sibon Bontatchado dito sa may Japan. Salamat gyud sa pagtama kag halong-halong lang dira. Also, aramat si Jason de la Cruz sa may Negros Occidental. Mayang gabi, DJ Beck. Okay, mayang gabi mada sa imo. Kag-enjoy sa pagpamati. Okay, hopefully nag-enjoy ka man. Mga suki ka nakatama sa akon. Kagabi wala ko naka-Facebook Live kay medyo tama ka init, no? Sa sobrang init do, not feeling wala ko gabi. Kag timing man ka nag-ulan man kagabi. Na kung nag-ulan, to siyempre mag-ahod sa akong studio. Useless man yapon ako ng Facebook Live. Okay, once again, aras si Trexie Payne. Salamat sa pagtama. Also si Eric Fasinal. Si DJ Eric Fasinal. Mayang gabi, Sir Vic Donoso III. Shout out, Sir, sa Dingli Mix Club. Also, Iloilo Mix Club DJs. Also, ang Team Pentakill and Team Titan Philippines. And lastly, Solid Panay Mix DJs. Okay, salamat gid DJ Eric Fasinal. Isa ka mga sikat ng remix maker dari sa Western Visayas. Okay, shoutout man sa mga members ng Panay Mix DJs. Kaya nag-silent monitor ka siyempre sa Dumangas Mix Club. Okay, naman si Roxky Dingla sa Gaborni all the way from Barangay Managi, Dumangas. Salamat gid Roxky Dingla sa Gaborni sa pagtamwa. Kagambal ni Trexie Pay, Yuhan Jen, the very first time ko naglantaw sa live kay Sir. Okay, hopefully this is gonna be your first time. It's gonna be your last time, no? First time means, siyempre, sige na. Okay, from Giancarlo, saraman siya, no? Shout out man ko galit, Sir. Ara na. De from Roxky Dingla sa Gaborni. May nga gabi, Sir. Patamyaw lang si Michael Diases. Also si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Jusel Dinglasa Di Alio. GC Guanson. G. Guanson. Salamat gid, Sir. Okay, so wala gid problema. Roxky Dinglasa Gaborni. Okay, arama ako ng estudyante before sa may sa Paul Elementary School nga si Silva Phillips Law. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa may Gimaras, no? Do tapos ng Manggaan Festival, no? Salamat gid Sir. Hamal yan. Salamat man sa iyo. Good man sa imo kag thank you so much sa pagtamwa. Okay, si from Trexie Pay, ma-miss ko mga joke mo niyo, Sir. Okay, wala problema. Kung na-miss mo ang joke ko, tama ka sa akong Facebook Live. Kasi si Trexie Pay, mag-high school na siya, no? Ma-high school na siya. Lain naman siya ang iyatong lugar sa eskulahan. Pero kung ma-miss mo ang siyempre school mo, lapit mo lang aso. Kung ma-miss mo ang teacher mo, monitor lang sa akong Facebook Live. Okay, from Sir Ray Pilo Daldi. Hi, Sir. Good evening. Ako man makatama man, Sir Becca. Okay, salamat gid Sir Ray Pilo Daldi. Salamat sa pagtama. So member ko sang Webercom, no? Webercom po sa bong. Okay, si DG Arts na siya, no? Sakto ba? Kung yung panglawag. Nalilipat ko. DG Archer. Okay, nalundumduman ko na. Ulupot kami dati sa may R7 sa Aircom, Iloilo Emergency
radio communicators. Naman na daw something mo, lipat na ko. Basta mo na. Okay, from Silva Phillips Low, sir, pa-shoutout sa bata ko, sir, nga nag-first runner-up sa search kag ina sa Central Elementary School. Nagdogang bata mo? Okay. Si Jamel Kate Mahinay. Okay, so congrats gali kay Jamel Kate Mahinay. So first runner-up kay ina sa search doon sa may Dumangas Central Elementary School, no, sa ilang grade 6 day. Okay? Proud gid si Papa. Salamat gid, sir. Okay, si be proud gid sa mga bata. No, kay may mga bata ka mga gwapa. Dapat be proud gid, no. Kay asset na mga pagkagwapa, asset na. Asset ng pagkagwapa, no. Okay, salamat gid once again, Silva Phillips Low. This si Rihanna May Villa, good evening, sir. Okay, ang gabi man sa imo. Doon sa may sitio Ilahud, barangay sa Pao de Mangas. This is the mix of DJ Skims Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay naman sa aton nga Facebook Live si James Romo Pirales. All the way from Cagayan de Oro nga taga Dumangas man. Salamat gid to James Romo Pirales kag probably gin-share man ako nga Facebook Live sa group page nga taga Dumangas Kakun. Okay, so thank you so much, Ged. Kag by the way, so salamat sa admin sang Facebook group page nga Dumangas Banwa ko, bugal ko sa pag-approve sa akong nga pag-posteran, no? Okay, para nga daw makakita sa atong Facebook Live. Salamat gid sa admin sang Dumangas Banwa ko, bugal ko. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, arama sa atong Facebook Live si Pretty Bams Gagiban dra sa may abroad. Good evening, sir. Kimbot man taan ay samtang nagapanguskos sa ka-CR. Grabe, CR gid yan. Bisan CR lang ako nang ginakuskos mo gold, no? Okay, so along-along na dra, ha? Basi mabuka ang gold nga basin. Okay, so enjoy sa pagpamati sa ating exclusive ng mga Dals Remixes. Kag siyempre, not to forget ang pinakagwapa dira sa may Tabukan Country Village. Okay, ako ni idol nga si Miss Fideline Garcia. Salamat sa pagtama. Ang bali idol Fideline Garcia. Evening everyone. Shoutout lang gali sir. Salamat gid. Okay, bisan ka magtamo, gina shoutout ka man dire. Kaya mo gina basta mga suki kag siyempre mga special gina shoutout per me. Okay, salamat gid sa pagtamo. Okay, na klase ko man siyempre nag-donate sila mga reaction sa aking Facebook Live. Okay, si Yuhan G. Rivera sa may Sitio Naluyan, Barangay sa Pao de Mangas. Si Marico Cristina Yermo sa may Barangay Talosan de Mangas. Salamat sa pag-share sa inyong mga heart. Also si James Lomo Pirales sa may Cagayan de Oro. Si Ron Dimson sa may Barangay Lactoran de Mangas. Si Julie Villas or si Mariposa sa de Mangas United Radio Communicators. All the way from Barangay Banagit de Mangas. Also si John Carlos Drilon sa may Barangay sa Pao de Mangas. Salamat sa pag-share sa inyong mga heart. Also si Roxy Dinglasa Gaborni, si Silva Phillips Law. Then of course si Renzo Nasco de Vinagracia sa may Barangay Banagit Tumanga, si Trixie Faye. Also si Mylene Rilon, si Jonathan Ditablan sa may Metro Manila. Si Nining Morina Barolo di Aros sa may Barangay Kapalis Tumanga, si Jicon Ryan Mikayas. Also si Sandy Gonzalez sa may Antique, Alawan Antique. Then si Idol Fideline Garcia. Salamat sa pag-share sang imong heart. Okay, of course si Ma'am Liume Dimson Britannia sa may Barangay Cali Dumangas, si G. Guanson, si Sir Ray Pilo Dalde. Then si Pretty Bams Gagiban sa may abroad, si Winnie Rose. Then si Hilly Santos, si Eric Fasinal, then si Ronel Parino Corao. Also si Ma'am Tercy Amihan, si Randy Bacaling Samiliano. Si Vicky De La Riarte kag si DJ Patrick, okay? Kag siyempre nag-share sa akon nga Facebook Live. Salamat gid sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Okay, from Idol Fideline Garcia out ko danay, sir. I'll be back. Mano ka naman, mang ka naman guro, mapa-beauty ka naman. Okay man yapon. Okay, so balik-balik lang Idol Fideline ha. Okay, din si Maria Lisa Dromal, all the way from PD Montfort North. Ara ka sa mga sa PD Montfort North, belated happy fiesta sa inyo dra, no?
Hopefully nga nag-enjoy mga kami sa pista niyo. So, namin tayo ilago kahapon. Galing problema kay tama kainit. Okay, so at this video moment, so mag-proceed kita sa itong mga hataw-hataw ka mga TikTok music na. So basta gusto mapa-shoutout, ibutan na sa dalom. May pahabol pagali si Philip Silva Phillips Law. Okay, salamat good sir sa pag-shoutout. Sa pa-shoutout liwat sa bata ko nga si Jassy Mahinay. Kag sa wife ko nga si Leslie Galfo sa Gimaras, watching sir. Galantawag kami permit ka-live mo. Salamat gid liwat sir. Okay, wala gid problema. Silva Phillips Law, ako ni estudyante man before sa May Sapaw Elementary School. Salamat gid sa pag-support. Okay, once again, so just enjoy sa atong mga exclusive dance remixes. Kag, siyempre, butang na sa dalam mga inyong mga greetings. Kaya basahan ko pagbalik ko. Kag, siyempre, just enjoy lang sa atong mga hataw-hataw. Dito lamang sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC and Net Japan. Kag, siyempre, ikaw po nyo si DJ Vic, the Donoso III. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. DJ Vic, Donoso III. Ang grupo mo! Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to sing. I'm ready to sing. Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to sing. I'm ready to sing. Party people in the house. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on NONSTOP online disco party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hit together with your most admired DJ Vic Donoso III. Ang grupo mo! Dumangas Mix Club, Net Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Mas sweet na yan. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda o daya. Kay si DJ Vic Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala damuan. the public may dance. DJ U1 Brian. Saya-saya tas sa diskuan. Laing-laing remix ang mapaminawan. Laing-laing moves ang imo makitaan. Sa mga tao ang pinapindakan. Ibumak ang diin, diin sa ang kamot. Iiwan ang imong lumot. Ibumak ang diin, diin sa ang kamot. Iiwan ang imong lumot. Saya-saya tas sa diskuan. Laing-laing remix ang mapaminawan. Laing-laing moves ang imo makitaan. Sa mga tao
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Fly high the butterfly. Paru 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 dip dip paru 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 dip dip paru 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 dip dip. Fly high the butterfly. Paru paru jeep papa paru paru jeep paru paru jeep papa paru paru jeep paru
Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, Jason Ryan Mikayas. Okay, thank you so much sa pagtama. Pa-shoutout po Lods, okay? So, na, no? Salamat once again sa pagtama sa ako niyo Facebook Live. Also, si paring Nipi de Fiesta all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Good evening pre-Vic. Pa-shoutout kay Nining Morina Barolo de Aros. Kag si Blackjack, kag Boyet Militar. Thanks again. Okay, so thank you so much man. Paring Nipi de Fiesta, salamat gid no duway kag nagalipat sa pagtamo sa ako niya Facebook Live, no? Kumusta da? Nung kuti-kuti tada? Nakapanyapon na? Okay, sa mga ato na mga listeners nga wala pa nakapanyapon, tiyan pang ginahulat nyo? Anong gusto nyo? Hungitan ta pa ka mo? Sige, so sa mga may pinangakapuli, so 8:21 in the evening, hindi mapagabi kay subong daw uso nagali ang nakita nyo, na-notice nyo, may nag-post bala sang lock, mga lock na bala. Nga kadelikado ko no sang lock, no? Nagakalak. Nagabasa ka mo sang post nga mo na, nga kadelikado ko no sa nakalak. So, gits na naguro, no? So, delikado ko nung nakalak. Pero, why na sa pinakadelikado nga lock? Kung ilak ka mo sa asawa nyo, pag tungang gabi na ka mapuli. Hindi na ka mo makasulod, sa gwala ka mo matulog. So, hindi kayo magpasaway sa inyong mga asawa. Ilaban yung gid kon, why ka mo sang duplicate ng gabi. Okay, kagawad, rolling ng lasa, may gabi na. So, daw busy-busy ka to sa Central School. Doon ikaw tong official naman nga ito, ilang DJ. Maginis kagawad kay... basta mapisan nga kagawad, siyempre, mabuot pa, kag mabinuligan. Okay, sige po namin mga tigil-taong kumplito pa, paatuod, balikat. DJ U1 Brian. Paatuhod, kaibigan luhod. Paatuhod, kaibigan luhod. Paatuhod, kaibigan luhod. Ako'y may 2 inches Do, ginaduyan ko rason ko ba? Paatuhod, kaibigan luhod. Paatuhod, kaibigan luhod. Ako'y may 2 inches maababa. Paatuhod, kaibigan luhod. Paatuhod, kaibigan luhod. Paatuhod, kaibigan luhod. Ako'y may 2 inches maababa. Yuan Brian, Yuan Brian, where's Yuan Brian? Yuan Brian, remix Yuan Brian, Kampiyon ba? Yo di kakak. Yuan remix. He was born to be wild, grew up to be wicked, talks and ready to live. It's DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Okay, happy listening sa mga grupo natin dito sa may Bakay Housing. Nagkalabi na kay Franklin Juju Sambilia. Dito sa may Block 35, Lot 6 sa may Bakay Housing, no? Nag-broadcast sa aton Facebook Live. Mga lagabong naman ni Boss ang audio dito, no? Okay, may gabi, may adlaw sa tanan ng mga listeners natin sa may Bakay Housing. Labi na kay Juju Franklin Sambilia Jr. sa may Block 35, Lot 6. Also kay Mary Grace de Vinagracia de Loso. Araman nila si Shirley Abordo Discotido. Araman nila si Maylene Sang Busilak. U1 Brian. Then si, of course, ako na comparing si Block 21 or si Katupang June. Pati yung madang audio natin, Katupang June. Then si Block 29, si Permar Calizo. Siyempre, alaman na si Mama Dom sa ako ni Idol nga DJ sang Short FM 101.5. Okay, may nakaparamdam si Mama Doms. Okay, salamat Ged sa nagapamati dira sa may Bakay Housing. Si GR Bernante sa itong Facebook Live, salamat sa pagtamwa.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ang inyong antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin ay puno ng gagamba, na sa tuwing sinisilip ko, mas lalong namimiss kita. Kaya eto ako ngayon, mayat mayang naluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat ng pusa. Buti na lang meron pang MP lights and miglay. Yudi Kaka. Kapal puro lay. Dramolet Kit. Buti na lang meron pang MP lights and miglay. Tsaka pal puro lay. Buti na lang meron pang MP lights and miglay. Tsaka pal puro lay. Buti na lang meron pang MP lights and miglay. Tsaka pal puro lay. Okay, ano ba sa itong Facebook Live si Jocelyn Divina Gracia. May gabi pa shoutout ko sa Barangay Manakit, Dumangas. Nagpa shoutout sa Bais Negros Oriental. Okay, salamat once again kay Jocelyn Divina Gracia. Okay, naman si GR Bernatis. Shoutout natin ang Ocean Star Disco Mobile. Okay, sa mga sikat man nga Disco Mobile diri sa may Bano sa Dumangas, no? Ang mga Disco Mobile nga isa man sa pinakabaskog. Okay, sang Ocean Star Disco Mobile. Desi parinti ko Larry Jan Donoso, ara nagatamo man sa atong Facebook Live. Dira sa ako niya post sa Dugong sa Pao noon. Mga taga-barangay sa Pao, mga kapamilya ko dira sa may City Naluyan, mga Donoso family. Parinti patamyaw man, so natamyaw ko na, no? Okay, basi gusto nyo magpakayo sa mga gamit, no? Katulangan mo sa LGD Electronics Repair Shop. Okay, nag-accept sang home service. So, nag-repair sila sang... Okay, nag-repair sang gubang Smart TV, LED TV ref, aircon. Also, washing machine, electric fan, water dispenser, rice cooker, electric heater. Okay? Sa mga ginapang repair ni sang LGD Electronics Repair Shop. Okay, so makita sila sa may Sala Street, Barangay Tambubo, Dumangas. Nag-accept man sa building house wiring installation and troubleshooting. Siyempre, ang gwapo nga owner nga ako nga parinti nga si Larry Jan Donoso. Okay, sa gusto mag-contact, aring number, i-contact lang sa iyang number nga 093825555629. Okay, so LGD Electronics Repair Shop. Tanang nga guba, pili kayon. Pati guba nga Blatchagon. Okay, ito na pa rin. Shoutout na ha. Wala anong bayad ang shoutout mo. Pero sa Dason, may bayad na, no? LGD Electronics Repair Shop sa may Sala Street at Barangay Tambubo, Dumangas. On and managed by Mr. Larry Jan Donoso. Okay, si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Sir, good PM. Shoutout lang sa mga winners sa search sa grade 6 day sang Dumangas Central School. Congratulations. Okay, pamutang bimangalan nila kung para mapambasa naton. Mga alas na nagdaog. Kung sa ulo mo, kung di sa ulo, bitter luck again next time. Okay, from Bicoy, Bata ni Maling, ako pa rin sa may lawan ng tike. Ako ni parinti nga pinakamabuot kaya nga wala sang damo nga bisyo. Isa lang ginang yung bisyo niya. Parehas kami ng isa lang bisyo, binotig. Mula na nga gabi sa probinsya Antique, Gudi, Barangay Talasan, Dumangas. Okay, diri sa amon kagabi nag-ulan, no? Pero pag after sa ulan, nagbalbal naman init. So ang iyagin basa, nagmala naman liwat. Okay, from Kagawad, Rolling Dinglasa, regards kay pare ko Bicoy of Antique. Okay, siya nagtamo sa akong yung Facebook Live. Kamu na bahala may istorya. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Okay, oras natin is 8:31 in the evening. So, just hataw, keep up. Keep on hataw-hataw sa ato ni mga dance remixes. Yodi kaka. Okay, once again, salamat gid kay James Romo Pirali sa pag-share sa akong Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakon. Kung anong supon sangkon, siguradong taga Dumangas Kakon, mabuot ka pareha sa amon. Okay, salamat man sa pag-share sa akong Facebook Live si Ludi de Villanueva sa may barangay sa Pau City, Naluuyan. Also si Julie Villesa. Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live si Maylene Drilon sa may barangay Telosa, Dumangas. Also si Rax Kiding Lasa Gaborni, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Also si DJ Patrick sa REMIX Lab. Kag si Rins Donoso de Vinagracia, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, si Isaac or Isaac Sarmiento gali, no? Na taga Antique or sa abroad man sa Subong. Nag-share man sa akong Facebook Live. Salamat gid Isaac. Paano ba magbasa? Isaac or Isaac? Basta kung sa English ya daw Isaac ni siya. Like Isaac Newton dyan. Okay. So Isaac Sarmiento nga taga Antique or taga Lawan Antique ka sa mga sa abroad. Salamat sa pag-share sa akon mga Facebook Live. Rock music na. Kauyog man bang girahan namun pa? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. This is Yodi kaka. DJ Gramolet Mark. Boys and girls, you're doing alright. We wanna freak out, have a good time. Ladies, come on, raise your hands. Show me where are all my fans. Come into the club, I wanna spray champagne. Come on, let's warm up. Can you hear the beat drop? DJ, put the bass up. Mix Club. Nakotohina, nekita na ina.
Mindanao Mix Club. DMC Net Radio FM. Tapos hindi pa talatagay tayo. Tapos hindi pumunta sa malayo. So walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa talatagay tayo. Tapos hindi pumunta sa malayo. So walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa. RK Toy Remix. Tingin mo lang ang buhay, sige pa ikutin na parang tagay. Teka lang mukhang lasing na nga ako, kasi bigla na lang ako nagpapayo. Kapag sa alak, naging pumado. Mamaya-maya ako naging kasero. Tuloy na ang tagay at tagay tayo. Tapos hindi pumunta sa malayo. So walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa talatagay tayo. Tapos hindi pumunta sa malayo. So walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa talatagay tayo. Tapos hindi pumunta sa malayo. So walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa talatagay tayo. Tapos hindi pumunta sa malayo. So walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa talatagay tayo. Tapos hindi pumunta sa malayo. So walang may paki. Malalagpasan mo rin na lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagi ka. Tapos hindi pa, hindi pa. Come and take a look at through my eyes, and you decide why people like this way. People keep fighting, telling lies. They criticize and hate each other. Nature's colors wanna chase them out. The seas are brown, the skies are thick and gray. All of this makes me feel so down and think about fighting.
know you got the power to make me weak inside. Girl, you're leaving me restless, but it's okay, 'cause you are my survival. Now hear me say DJ RD Remix. Every time I breathe, I take you in. My heart beats again. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swept away by love. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. Maybe I'm a drifter, let it blind, 'cause I am known the safety of floating freely in your arms. I don't need another lifeline, it's not for me, it's only you can save me. So you see JRD Remix. Every time I breathe, I take you in. My heart beats again. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swept away by love. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. When you win, won't you stay? I just down to the sun goes down. When you're gone, I lose faith, I lose everything I found. Heartstrings, violence, that's what I hear when you're by my side. That's what I hear when you're by my side. But when you're gone, the music don't know what I lose my rhythm, lose my soul. So let me have it, stay the night is over. We gotta carry on, so don't let
Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Hey, DJ! Right about now. Let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Yes, good. On we go. Here comes. This is DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop. Online. Disco Party. On YouTube. Hosted by your mix master. DJ Vic. Donoso the third. Grupo mo. Ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo, pag-ibig kong ito. Walang
DJ Boom Boom in the mix. DJ Eric Name. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah, yeah. Whoa, whoa. Baby, paminawa, kining akong kantaha para jud ni sa imuha. Sulti at tika sa akong pagbati, gikan jud ni sa akong kasing-kasing. Baby, love na love tika.
Kaayo ko kanimo sa akong heart duol ra ka kaayo. Muabot ra jud ang adlaw nga makita tang duha. Bisag layo kaayo ko kanimo sa akong heart duol ra ka kaayo. Muabot ra jud ang adlaw nga makita tang duha. Baby love na love tika. Baby love na love tika. Baby love na love tika. Ikaw ra jud ug wala nay lain pa. Paagi gugma ko kanimo. Murag tambot so ya aso-aso. Paagi gugma ko kanimo. Busog kaayo ka buto-buto. Paagi gugma ko kanimo. Murag tambot so ya aso-aso. Paagi gugma ko kanimo. Busog kaayo ka buto-buto. Yo, DJ, pump this party. Power Beats Club. Dramolet Gid. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Dancing with the beat with DJ Gibbs. Yudi Kaka. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:13 in the evening. Kumusta ato nakapagpulupan niya pon? Nakapangimusimos na kamusta pala niyo po ninyo? Basta ibala nagalinapta pa dala, ho? Okay, this is the moment. Acknowledge ko nag-share sa ilang mga reaction sa ako niya Facebook Live. Okay, si Nuba Bilia Altar Piña de Vera sa may Barangay Hardy Namanga. Salamat din sa pag-share sa imong like. Also si Marilo Ligada dala sa may Banga Patlad or Salangan Banga Patlad. Okay, regards sa kay DJ Comtech. Nakapuli na siya. Kung wala pa siya nakapuli, ilock na ang door.
Then si Julius Daquila sa may barangay Managit, Dumangas. Also si Ray Donoso sa akong pariente dito sa may sitio na Luyan, barangay sa Dumangas. Salamat kayo sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, also to Rafael Donguines sa may Cali, Dumangas. This si GR Bernante sa may Bakay Housing. Okay, si Silva Phillips Low, si Renz Donasco, si Mike Diases, of course si bro namon or si bro ko, DJ Metz or si Metz Gutierrez dito sa may Santa Barbara, Iloilo. Salamat gid sa pagtamwa. Ang idol ko nga si DJ Metz sang Santa Barbara Mix Club DJs. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si SGGR. Grabe nga alam mo ba? SGGR. Okay, salamat sa pag-share sa imong reactions ang ako niyo Facebook Live. Everybody get your fucking hands up. Okay, si Mark Batayula, Pandungan, Facebook. Grabe mga alam niyo ba? Si Janjan de Leomes, of course, si Paring na Pilipesta. Si Sandy Gonzalez.
On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Manga's Mix Club DJs, bringing you the hits. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw, kanami isang mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre, daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok, kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Manga's Mix Club DJs, bringing you the hits. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Unang kinanta. Ano tata yan? Abaw! DJ Mahal, ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Hindi mo alam, puso'y kapalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan, maging sa'king bahulog. Laging alaala
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dino's best.
to that right, and I can't hold up to the feeling that's gone. And there's nothing to lose. You've been begging to prove. It will be forever. No one can ever hold it more than I do. No man can ever love you, know it's true. No one can ever hold it more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. If I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love when I say no one can ever hold it more than I do. No man can ever love you, know it's true. No one can ever hold it more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. This is DJ Boom Boom in the mix. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is DJ Boom Boom in the mix. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Bird. Ang grupo mo! If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix.
be wild. Move up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Humanga's Mix Club. Wala ka man ngayon sa aking piling. Hayaan natin puso ang magpasya. Ay!
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras natin is 9:53 in the evening. Okay, so pila na lang minutos, mag-end na ako. Sa akin yung mga live mixing here sa DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, si DJ Cedric De Campo na nagkatama sa ating Facebook Live. Good evening, sir. Pa-shout out. Okay, so ara na. Hindi ka subong Cedric, do na-miss mo kita ba? Gawin ka na nakaparamdam, pero nagliga to, swabe ang remix mo Talag sa lang nagamitir, pero swabing-swabe. Kumusta din ka sa mga nagatinero, no? May ubra ka na or may asawa ka na? Eh, before pandemic, sang nakita nag-upod-upod pa nga daw, soltiro ka pa to. Subong soltiro Japan. Okay, salamat sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Okay, atensyon sa mga gwapa dira. Si DJ Cedric De Campo, soltero giyapon, sir. Ano, solterong available or solterong hindi na available? Abi, ipa-plastar para ma-promote nato maayo. Okay, sa mga nagapangita dira sang mabuot nga mga nobyo. So, soltero pa si gihapon si DJ Cedric De Campo. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the
electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, salamat gid kay DJ Cedric De Campo sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, salamat gid sa pag-support. Okay, so ang idol ko nga pinakagwapa dala sa may Tabukan Country Village nga si Idol Fideline Garcia. I'm back. Hehehe. Okay, pagbalik mo manog-end ako. Ano mo sini? Ma-continue pa ko? Sige, ito temprano pa. Ma-extend ko siguro mga pinaka-minutos. Okay, salamat kayo once again kay Idol Fideline Garcia sa may Barangay Tabukan or Tabukan Country Village. Okay, kanong ka lang tulog, Idol Fideline. Way pagani ma-play ang imong favorite song nga ikaw ang iibigan. Okay, ginaukay ko pa basi makita ko i-play ko. Okay, oras na to is 9:59 in the evening sa mga wala na dasang obra. Pag sa may mga ginakulukopan, yan na pangimuon nyo, siyempre matulog na. Pero sa mga wala pa sang kulukopan, siyempre, hindi na magtulog ay kakapoy, magligid-ligid hasta maaga. He was born to be wild, grew up to be wicked, talks and ready to mix. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Let's get Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga nanggapulo pangoy abdra. Tiyo na para sa pagtulog. Okay, last 10 dos na sa gabi, no? So, medyo madalam ng gabi. Kag mabulubog na subong, no? Nagamat-amat na bugnaw aton nga kagabi iyon. Okay, hopefully nga sa dasang bulan, maulan-ulan na kay katama lagi kakapoy magpanguyab. Pwede maulaw, Col? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, this song is for Idol Fideling Garcia, Ikaw Ang Iibigin. This is a requested song. Cebu Mix DJs. Ara music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? This is a requested song. Ara music na. Kauyog man bang girahan namon pa? Aragay! Basko gidya! DJ Roseberg. Iga. Exclusive mix by DJ Jude. Okay, the song Ikaw Ang Iibigin for Idol Fideling Garcia. Gagahambal niya, Sir, congrats ko lang gali ang self ko. Okay, congrats ko sa self niya. From herself, no? Sa pag-asuka makeup ko sa TikTok. 1 hour pa lang, 1K na ang reactions. Thank you so much sa everyone sa support. Ang sa pagpalangga sa akin. High appreciated good, okay? Katama, love you all. Okay, basta namin iba nga video ya, damo na matanaw, no? Kapit pa ko yung gwapa nag-TikTok. Okay, anong imong TikTok, ang imong link, may paki-share? May TikTok mo? Ano problema kayo? Wala ko yung nagasaot. Eh, kung magsaot ko, basi bala mag-ulan, no? Okay, so, padagaan talaga sa lawag-lawag. Kaya kung magsaot ko, basi magbagyo. Basi magbagyo. Okay lang mag-ulan, mabugnaw, pero kung magbagyo, kagdamo sa malitan,
So daw hindi gid okay no. Nga talag sa kalamasaot, maulan pa kay nagbagyo. Kadamo pa sa makakatumba. Adios ta mabasulan pa. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Single best. Okay, so from Fidelin Garcia, thank you so much sir sa pag-play sa ako niya favorite song. Okay, wala gid problema. This time is Angels Like You from, of course, DJ Gibbs Remix. Para gid sa mga angels, dala nga nagapulo pamati. Okay, so last two songs ko na siguro na. Kaya ma-end ako na kay boss, may klase pa ako. Mabakiro pa ko boss. Pero mabalik ako libat boss sa gabi ha. Mahataw-hataw naman kita boss sa gabi. Okay, so last two songs ka na lang. After this one is kapayapaan para peaceful ang ato nga pagtulog. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Single best. Exclusive mix by DJ June.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras nato is 10:12 in the evening. Time na mapaalam mga kagrupo, mga kaparty. Okay, so sa mga nag-upload kayo na sa ako na rin na Last City sang gabi, Last City Media sang gabi. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga nag-silent monitor, kag nag-share sa akin na Facebook Live, sa thank you so much, good. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Okay, so once again, thank you so much again sa nagupod kayo na sa ako na Lenal City Media sang gabi sa subong gabi. Okay, kita liwat ba sa gabi sa atong dance party mixes. So, thank you so much once again. God bless everyone and have a blessed Tuesday evening. Good night and God bless. Music kaka, drum ulit, kid. Born to be wild, grew up to be wicked. Wild talks and creative more. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. What's up? This is Avril Lavigne. Hey yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey, this is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.
Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gid ang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gid ya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Paluya ka haw, anong natabo? Ay sos, apo, napyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galilo? Tita na upunta para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lodra sa may Busilak single and double, sa may Burgos Street sa Banwa Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi, kainit na gid Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, daw katigas ang ubumuwaw. Ay, oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Kanaabo lang sa kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal, tatuloy ito sa Banwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical.
This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Radio FM.